Bicolandia. Yun, ano tayo ngayon, rides papunta sa Pili Park. Happy Easter Sunday sa lahat. Dito tayo sa San Felipe, Naga City. Chill ride lang tayo mga idol. Chill ride ngayon dito nga sa papunta sa Pili Park. Let's go. Ganda ng panahon mga idol. Mga kaurago natin dyan. Big shoutout sa lahat. Ayan, mga taga dito sa Naga City, shoutout sa inyo. Happy Easter Sunday again sa lahat. Touchdown. Kapag na ata to jogging. Dito lagi ako na gusto ko mag-rides pag pag ganito, pag Holy Week. Kasi magandang kalsada at nakapaka-nature pa. Altafuera. Dami nga naliligo dito. Spring Resort. Marami ditong mga resort sa papuntang Panikbaso. Napunta tayo ng ulan. Ganda lang di malakas ulan kanina. Yan, big shoutout sa lahat. Ride safe sa lahat ng mga nag-rides ngayon. Ngayong Easter Sunday, mga karago natin dyan sa Camarines Sur. Mabait ngayon dito sa lugar na to. Yan, napakaganda mag-race dito. Favorite place ko to. Tapos pa praktisan na din. Makasali tayo sa Bus Ironman. Maganda. 8 minutes bago tayo makapunta sa Pili Park. Chill ride lang tayo. Aga pa naman. 6:29 in the morning. Maghanap-hanap tayo dito ng mga kainan na naman. Yon, 3 minutes tayo makarating sa Pili Park. Tayo sa barangay Pagul, Naga City. Yan. Kakanan tayo dito. Kanan tayo doon, papunta sa Pili Park mga idol. Ganda mga dito, mga bahay. Church of God, Christian Church. Sana yung daan papunta sa
Sana open na eh. Open, babalik tayo. Pili Park. Ay, open na. Mga tao dito. Bukas na sir, Pili Park, bukas na. Sarado pa. Saan bubukas na sir? Ha? Ano saan si pa? Amahin ako eh. Iya. Ito pa mga tao? Iya. Paikotan lang ko sir, paikot. Pwede paikot lang. Video lang ko. Ayun. Tatantang sir sticker. Ayun sir. Isa ka sir, si GP mo to vlog ako. Pa-picture daw kami sir. Sige lang. Shoutout ko sir oh, security guard. Isa ano. Pili Park. Sir oh. Amahin ako. Sige lang. Anong papalawin sir pag ano ka po? Ay, asan si Papa? Hindi ko makiaraw. Malabo pa ito camera mo. Agas na yan. Shoutout oh. Bossing di ka. Apa? Yan, shoutout sa Indo. Salamat sir. Paikot lang ako ha. Sige na sir. Bali second time ko naman eh. Sige po. Nakita. Pili Park oh. Mga ano na, tupa oh. Oo. Isnaga to. Sa mga pupunta, punta na lang kayo. Dito oh. Pili Park. Babalikan tayo mamaya dito. Yan, ang ganda dito sa Pili Park eh. Napaaga tayo. Balikan ng kwatsan, alas 11. Sarado pa. Shoutout. Sa mga security guard ng Pili Park. Sarado pa din, alas 11 pa na bukas sila. Yan, dito tayo sa San Fernando. Medyo traffic ngayon dito San Fernando. Yan kasi Easter Sunday kasi ngayon eh. Traffic. Traffic ngayon, traffic. Sige ngayon, Easter Sunday. Pala dito nag-uumpisa ng ano, hallelujah. Doon muna tayo.
Yan, dito sa San Fernando. Dami. Easter Sunday in San Fernando, Camarines Resort. Daming tao. Yon. Tayo. At yun, dito ko na yung tatapusin aking vlog for the day. Maraming salamat. Shoutout sa inyo lahat. And happy Easter Sunday sa lahat. Mga kaurago natin dyan. God bless us all. Maraming salamat. Peace.